Ano tawag do'n? Yung ganito. Parang hindi natanggal kabit. Yung cigarette. Hi everyone! Today, mag-unbox ulit tayo ng something para sa sasakyan. And that is a car cigarette lighter power adapter with dual USB. So, ang function nito ay para makagamit ka ng dalawang device sa sasakyan mo. Then, ang gusto ko dito is may on and off switch para hindi ko na kailangan tanggal kabit yung cigarette. Ano tawag doon? Ah, yung ganito. Para hindi natanggal kabit yung cigarette. Okay, basta para hindi natanggal kabit yung port, yung 12V port dun sa sasakyan. Kasi pag tanggal kabit ka pa since yun, may dashcam, then maglalagay ako ng air purifier, baka ma-discarga yung battery. So, mas maganda meron tayong on and off para mas madali na siyang turn off. Duh. So, ayan, two car sockets. Kasi, yun, meron tayong dashcam. Then, maglalagay pa tayo ng air purifier, which is na-review ko sa last video. So, you can check it out later. Maglalagay na ako ng link sa description or anywhere. Aside from that, meron tong LED light. Ito, i-display niya yung voltage ng battery. So, if maganda pa yung voltahe na ipoproduce ng battery ng sasakyan or kung medyo kailangan na palitan, makikita nyo dito. Then, dual USB port. Bukod sa dual car sockets, may dual USB ports din siya. And, ang maganda dun sa USB port niya is QC or Qualcomm 3.0 na siya. So, you can expect na mabilis na talaga siyang mag-charge. So, other features, okay. Meron siyang 1 meter cable length. Kaya mas gusto ko din kasi na may cable siya from the car socket mismo. Instead yung mga iba na yung nakadirekta kasi nag-try na ako nung direkta yung dual car socket sa sasakyan and ang problema ko tumatama siya dun sa cambio pati na rin dun sa handbrake. So, ito mas ideal para dun sa interior ng sasakyan. Yan. Okay. So, ito yung laman. Baba. Okay. So, nothing there. Velcro. Manual. Manual. Oh. Next. The actual device. So, ayan. May extra siyang 3M sticker. Dual-sided sticker. So, ano ba nga siya? Para siyang silicone? Something like that. Okay. So, ayan. May libre pa tayong sticker. Then, ito. Actual. So, ito yung mismo car socket. Okay, oh. Actually, mukhang maganda yung kable. Ano siya kakapal. Diba? So, ito yung mismo car socket. And, yan. Ito yung on and off. Click. And so, on, then off. That's it. Two socket and two
Qualcomm 3.0 USB port, which is maganda dahil madali tayo makakapag-charge on the go habang nasa sasakyan. Then, oh. Ooh. Okay. Ang ano nito, pwede matanggal tong side. Ayaw. Shucks. Ah. Ah. Okay. Parang ayaw. Ano ba to? Ayan o, makikita nyo. Natatanggal tong part na to. Ito. Itong part, mismong part na to. Para kung naka-fix to dun sa dashboard nyo or sa dashboard. Yan. Pag naka-fix to sa dashboard, itong parang bracket na to, pwede nyong tanggalin to. So, kung may magcha-charge somewhere sa likod or kailangan nyo extend to, hindi na kayo mahirapan kasi dahil matatanggal siya. So, oh. Psst. Okay. So, okay. So, tingnan ko, okay. Hindi siya pa-slide. Ano siya eh. So, ito yung may notch dito. So, susungkitin mo siya. Hindi mo siya i-slide. Something like this. Ay, mag-focus. Ayan, then, snap. Yeah, diba nag-snap? So, para tanggalin, ganun din. Snap. Maganda lang dito kasi kung halimbawang ganyan nakadikit, either way mo siyang pwedeng ibalik dun sa dashcam mo. I mean sa dashboard mo. So, pwedeng ganyan or the other way around. Kasi depende kung paano mo siya ipe-place and saan mo gustong papuntahin yung cable. So, mamaya ikakabit natin to sa dashboard para ma-check natin kung mas maganda talagang gumamit ng ganito. Then, kung mas convenient. And, ano pa ba yung advantage and disadvantage kapag ganito yung car socket mo sa sasakyan. So, go! Ay, mag-focus. Tayo pa ako. Okay mo. Bababa mo pa yata? Or dulo-dulo mo ganun? Ha? O dyan na lang para mas... Dito, para masyado. Hindi masyadong sipain dito. Sige, kung saan... Dito pala kasi may butas doon. Sige. Okay na yan? Oo. Natanggal! Ano, dito na? Sige, try natin dyan. Sa kanto? O dyan sa ano? Sa ilalim? Eh kasi inaisip ko pag may wire, hindi ba tatama? Sa bagay, dito Ba't naman sa natanggal gilid. agad? Hindi pumapit? Baka madumi yung surface. Hala. Sinisip. May papunas na. May wipes ka ba dyan? Wipes? Ay, wala. Wala akong wipes. O nga, nagdami Ano, na dyan lang. na lang? O, saan ba? Dito sa baba na lang. Diyan na lang sa baba, dito. Dito Para na lang. ano yun? Pantay dito? Sa baba, nakalapag lang. Oo. As in dito. Oo. Dyan na lang. Dyan na, okay na. Aabot kaya ito. Ay, yun lang. Tingnan mo. Abot naman yan. Sige. Ayan pala. Okay na? Ayan. Didikit ko na. At least yan, sa baba, hindi na mahuhulog. Lapat. Hindi siya nakalapat. Sa baba.
Inapat. Abis na mo matanggal. Yeah. Ayan. Huwag na mababasa. Ba't naman mababasa? Pag umulan, Umulon. tapos may payong ka, kailangan mo ng pangkabit dito sa part na to. Bakit? Tanggal. Tanggal. So, dalawa pa naman yung ganyan. Yung tape? Oo. Nasaan na yung tape? Yung extra nandun sa box. Peke. Peke. O hindi ano yung... Dapat kasi medyo emboss eh. Saan ba natin kakabit na? Yung Ito sakto na lang talaga. dyan, oo. Sulo ko? Baka tamaan kasi ng ano pala, ng upuan. Pag umusog, di mas maganda nga dito. Doon na nga lang. Dito na lang talaga. Iusog ko lang dito ng konti. Pag ano, bibili ng ibang tape. Kung matatanggal. Ayan, parang sakto lang dito. Aalalayan na lang pag may isasaksak at saka tatanggalin. Paano natatanggal yan? Yung bracket yan, no? Pwede mo siyang tanggalin. Talaga. Bracket lang pala yan. Connected. Dun, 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 dun.